Shout out po sa mama ko, at saka po sa papa ko. Ang pangalan? Erlen po at saka Paul. Okay, oh, ito yung sticker, ha? Thank you po. Okay. Pero good size. Good size. Size finger. Good size finger. Yan, shout out sa ating mga anglers dyan. Ano kayo? Tayo kayo dito sa Pampanga. Kain lang kayo mga katropa. Tumayo kayo dito sa Pampanga. Ayan, dahil baha dito sa Pampanga, marami tayong isda ngayon dito. Double kill. Double kill. Double kill. Good size pa. Double kill. Alright. Shout out sa ating gabi fishing adventure dyan. Ayan. Tayo na kayo dito sa Pampanga, katropa. Uy. Dahil bahangin dito, marami sila. Ayan, no? Good size. Good size.
Good size, no? Good size, no? Good size, good size. Yeah. Alright. Oh. Huli na naman. Four finger. Oh, oh yes. Sabay, sabay-sabay kami, sabay-sabay kami. Sabay-sabay kami, aray. Sabay-sabay. Sabit huli pa rin. Kahit sabit huli pa rin. Kahit sabit huli pa rin. Huli na naman. Huli na naman. Walang kumpay ang ano dito. Lawi. Wala nang kainan to.
Huli na naman. Alright. Oh. Huli na naman. Good size. Good size. Walang humpay. Walang humpay. Wala silang humpay. Wala silang humpay. Hoy! Kaya ba sige lang tayo? Kubat. Kaya ba sige lang tayo? Kaya mo sige. Sorry po. Oo, sige lang. Ay, panala lang kayo. Kaya Toy, umingit ka Toy. Para may ulam ka mamaya. Ang dami na kami nahuli. Kami natin ngayon na uli. Ayos ah. Ha? Ba? Alay po ng kain na. Alay po ni Pasigarin na. Siya parang tabo. Kanina ko umupo ano. Sabi ko ay. Nihada ka mga ibat. Dahil sige lang. Tipong tayo, tipong magkoro, tipong... Ha? Karne. Karne daw ba ito ako? Kaya nagkakaroon. Wala mo malang pare. Yap.
si Bak. Kain niya. Ayan, meron tayong ano dito. Viewers to, fans. Ano pangalan mo? Paul po. Paul. Baka mayroon kang shoutout. Opo, shout out po sa mama ko, at po sa papa ko. Ang pangalan? Erlyn po at saka Paul. Okay, ito yung sticker, ha? Thank you po. Okay. Ayan, meron tayong bagong subscriber dito, si Totoy. Ayan. So, ayan pala ang ating spot ngayon. O yan, may kumakakit na kay parin metal. Banat pare. Okay. So, ayan, sa ilalim ng mangga. Ayan. Yun o. Siguro, sa baktari ito sa sunod na araw. Ano muna yung sa huli namin. Ayan o. Kami o. Ayan o. Meron pa rito. Hindi lang yan. Ayan o. Ayan o. Ayan. Alright. Nakadali ah. Good size pare. 5 finger. 5 finger. Boss! Ano boss? Palutang. Palutang yata to eh. Ha? Palutang yata. Pare. Ito sa ngayon ko lang nakaret. Ikaw lang ba? Ikaw lang ba? Ikaw lang ba? Siksad niya yata. Ikaw lang ba? Ikaw lang ba? Siksad niya yata ng isa. Alam mo, ikaw lang ha? Ha? Ang kulati pa rin natin. Alright na naman. Lagay lang. Lagay lang. Hindi na kagad. Wala mang isang minuto. Kumakagat na naman.
Ayan. Sarap mamimit pag ganito. Na maiinit. Manalagay pa lang, agat na. Saan ka pa? Nalagay na, kumakagat na. Ay, kalalagay lang, kalalagay lang. Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ang tawag dito, mga katropa. Makakapagpahinga pala dito. Simbulatin natin eh. Lang. Simbulatin natin. Sige ka, mamukay tayo mamaya. Dako. Dako. Ay. Alam mo, ikaw lang ha. Sabay ka ha. Sabay ka ha. Ulan. Ulan. Ay, oh, hindi pa. Hindi pa.
Susulitin na natin to mga katropa. Balak lang ang baha. Dalawa na naman. Tropa, puro good size. Dalawa, oh. Puro good size, dalawa, oh. No, sulit. Sulit ang gayok ko ngayon. Sulit ang gayok ko. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Sulit ang gayok natin ngayon. Kabayan. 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 Ano na naman? Ito. Antaan ka lang muna. Pinagbigyan tayo ng yan, hindi mo lang. Sama lang to. Good size. Bumalik. Siguro good size. Thank you, Lord. Thank you, Lord po. Masabay ka, ha? Masabay ka, ha? Masabay ka, pare, ha?
Sabay-sabay. Masabay-sabay. Ah. Wala. Takat na. Kinain. Ito. Lupot, lupot. Lupot sa loob mo, lupot. Dami na silang pa rin. Tutumon sila. Lupot na lupot. Ito, meron ka naman? Ano siya? Nakalagay lang, meron agad ah. What happened to my wheel? Sige, sige na. Wali ka. Para kang ano pare, namumulot ah. Pinupulot mo lang na tilapia. Parang nabumot na si parang sa tilapia. Talaga naman. Ay.
Tuhod ko ah. Tropa, sulit ang biyak ngayon. O katropa. Tignan natin yung cellphone natin. Ito lang mga kapatid. Mga talon pa, katropa. Talon pa. Grabe, hanggang ang dawi dito mga tropa. Wala kami pahinga. Grabe.
Talay natin to. Nakro to. Hindi na lang mangyari to. Hindi na lang mangyari to mga karata. Pulahan. Yan, no? Pulahan. Por luar ya, lalu. Baik dulu.
Tara. Dali, ulan. Good size to mga tropa. Mga good size. Good size na naman. Good size, good size. Right. Humihipa, humihipa.
Ayaw ko tao to eh. Kaya ngayon na nakalagay natin. Kabayan ko yun. Napili ko o mamaraw ko naman kasi eh. Napili ko, hindi ko lang naalala ko ko na rin. Kamay ko sa ibo. Diyan na. Sige. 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 Huli pa. Pahabol pa. Ay, pahabol pa. Lapad eh. Parang pahabol pa. Ako. Ha? Wala pa kami almusal sa pananghalian mga tropa. Hindi namin nakalain na ganito ang ano. Ang dawi dito. Kung may nagbaho. Hindi ang dawihan dito. Ate, halos hindi kita makapag tayo ano. Pero hindi mo mararamdaman yung gutom mo. Tubig, walang inom na tubig.
Tanglan. Mga tropa, update sa huli namin. Ayun eh. Dami mga tropa. Grabe, oh. Grabe mga tropa. Oh, harvest. Ayun, yung iba, buhos mo kayo dito. Oh. Yun. Grabe. Oh. Oh, peragis yan. Oh. Puno. Puno. Oh. Oh, grabe. Ayun po, oh. Oh. So yan, titigil namin. Alas 4 na mga tropa. Hindi pa kami nanangalian, hindi pa kami nagalmusal. Wala pang tubig-tubig. Ayan. Ayan, mga goldfish to. So bumaha kasi dito sa likod nila. Ayan, bumaha, kaya naglabasan yung mga tilapia dito sa masukal na to. Bumaha sila dito. Ayan, hanggang doon ang baha. Ayan yung bahay, baha, lumakas ang ulan mga tropa. Ay, nabasa pati yan. Lakas ng ulan. Ay, dulas na. Ay, mga tropa. Siguro may ano to. I-rasbakan namin to bukas. Ito susunod na araw. Kaya maraming salamat sa inyong panonood. Ayan, Parimetal. Bye-bye. Thank you. Okay. Oh, Titanic oh, Titanic. Ayan mga tropa, baha. Ayan oh. Doon kami sa spot, doon sa mangga na yun oh. Yun doon. Yeah. Alright. Ayan, baha. Ito ang huli namin oh, mga tropa. Ayan oh. Ayan oh. Ayan oh. Oh, sa sako. Isang huli tayo. Harvest. Oh, harvest. Ang puta, napuno yung team, palanggana. Direta. Harvest, oh. Tindahan na nakaputalan. Paldo. 20. Paldo. Pati bulasing matakit. Putang yung ko. Yun, oh. Uy. Isang batya. Isang batya, mga katropa. Oh. Nilipat na ito po. Paano pa ito Isang maglatihin? batya. Patalatihin mo lang. Grabe. Pagbalaglakas na mo. Isang batya ang huli natin.